naman natin nag-vlog. Kumusta po kayong lahat? Ano ngayon? It's Friday. Ako lang mag-isa dito sa Airbnb. Ayan. Yung kapatid ko yung kasama ko actually. Bumaba siya to pick up the food. Pupunta po ako ngayon sa ibang bansa. So, first time kong iiwan si Ana. Hindi ko siya first time talaga ever na iiwan no, na magta-travel ako. But first time ko siya iiwan na andito kami sa Pilipinas na ako lang din mag-isa ang magta-travel ba. So, I'm a little bit nervous. I feel weird. Sanay naman po ako mag-travel pero mag-isa. Pero this time, it's a little bit weird because it's totally different because I have a daughter now and hindi siya mawala sa isip ko. Hindi ako nakatulog ng maayos. Siya din, iyak siya ng iyak kahapon. Tumawag ako sa amin, iyak siya ng iyak. My stuff is ready. So, ayan. Yung aking bagahe, may mga pasalubong tayo dyan para sa aking mga friends doon. Ayan yung aking bag dito. Ang gulo pa. So, magmi-makeup pa po tayo. Isasama ko po kayo sa aking gala. Kasi wala tayong anak na dala. So, may time ako na mag-video-video. Anyway, yung Airbnb na nakuha ko, 3rd floor siya. May konting view dito. Ayan o. Ayan yung Radisson. And this one is the new ba to? Or basta G-Mall ang pangalan. Yeah, so nasa 3rd floor tayo. So wala tayong masyadong view. Hindi siya masyadong overlooking sa city. First time kong nakatry ng Airbnb na maraming na may mga ipis. So ito yung Airbnb. May washing machine. Smart na washing machine. Ito yung kanyang kitchen. Ayan. Na hindi namin nagamit. Yan yung fridge. I didn't turn it on. Kasi, madalian lang tayo. Yesterday, busy din ako kami. Marami akong lakad yesterday. Ito yung pa-CR niya. Ayan. So, ayan. Table. Actually, good for 7 to, sabi doon sa Airbnb. Mga gamit ng kapatid ko, andyan pa. Yan. Mga sofa beds niya. Yan. And then yung bed namin yan. The only catch is, ang baho po nung naptalina yung tawag sa amin. Anong tawag doon sa English? Hindi ko alam. Hindi ko alam anong tawag sa English, but ang baho ng naptalina, guys. So, yun. Hinanap namin kung nasaan siya kasi mga 12 midnight na yata yun. Hindi talaga ako makatulog na maayos kasi sakit sa ilong. I think because close palagi itong room. Basta yung amoy ng naptalina dito lang talaga. Baho-baho. Tapos yung aircon niya hindi masyadong malakas. So naka-on din yung electric fan. Yung ipis. Pero anyway, yun na yun. Wala tayong magagawa masyado. But pwede ko namang ilagay sa review. Ready pa po ako and in a bit, babalik na yung aking kapatid kasi kakain na kami. Ito, yung aking pabango na nalumping. Ano yung nalumping? Ayan o, na-dent sa bagahe namin yan. Yung mga abubot ko dito, yan. Yan sila lahat. Akala ko siya, tawag dito. Magaan lang yung bag ko pero medyo bumigat siya so kinuha ko yung ibang stuff dito. Anyways, mag-ready na po ako and samahan niyo po ako sa aking gala.
Airport na tayo. Check-in muna tayo na magbabaggage drop lang. I'm just waiting for boarding and wala pa yung gate assignment namin. 12:55 po yung aking flight and it's only 11:50-ish ngayon. Boarding is at 12:10 so malapit na talaga. Ponytail na tayo para para comfortable. Lunch was so-so. Sa price niya, okay lang din siya. But I wanted to go there because gusto ko mag-charge comfortably while eating. Kapag charge na tayo, yung battery ko kasi malapit na malobat. Pagdating naman nila, may 5 hours ako doon prior to the flight to Ho Chi Minh. Nahanap tayo ng mapapag-charge at doon. Excited na tayo. Tinawagan ko na din si Ana and she's fine. Hindi niya ako pinapansin. Sabi ko, namimiss mo ba si Mama? Hindi daw. Manila na po tayo and pupunta na po ako sa departure ulit doon sa pa Ho Chi Minh. So, pataas po tayo. Mid-level tayo. Check ano na magsi 6 o'clock na and boarding time is at 6:45. Siguro almost 5 hours kung walang ginawa ko na yung lakad. Nag-charge din po ako. So dito ako kasi nakakapag-charge din ako dito. So lapit na yung boarding. Ito yung dinner na. Yung naka-charge ko dito. Board na po tayo. Exciting. Yung gate dun sa 115, there was no announcement earlier. Buti nakita ko yung parang sign doon. So, takbo ako guys kasi pagdating ko sa gate, boarding na pala. Oh my God. So, I called home but umiiyak si Ana. Ayaw na naman matulog sa second night. Nawala ako. Ana. Wala ako dun sa bahay. So, medyo mahirap pa. I hope tomorrow okay na siya. Sabi ng tatay ko, huwag na lang tumawag kasi umiiyak na naman siya ngayon. Talaga, sanayan lang ba? I hope she's okay later on. Pagod na din kasi siya. But anyways, chika na lang ako sa inyo later pagdating doon. It's truly a pleasure of having you all on board, and we do hope to fly you to more fun in the future. Once again, thank you for flying with us, and welcome to Ho Chi Minh. Grabe, haggard na. Ano na ngayon? 11, magti-10 o'clock na ng gabi dito. Late tayo ng isang oras dito. So, magpipick up muna tayo ng luggage. Grabe, ang sakit na ng katawan ko guys. Busy.